Spark plug, injector, at ignition coil ang tatlo sa pinaka-common reason ng misfiring sa engine. Yan tatlong component na yan, dapat kasi synchronize yan para maging smooth yung takbo ng ating makina. Pag may sumablay na isa dyan, pwedeng may isang piston na hindi naaangat o bababa ng maayos at ang ending is magkakaroon na tayo ng malakas na vibration sa makina, low power, at magkakaroon na rin tayo ng check engine. At ang worst, pwedeng mag-blink yung ating check engine.